Bye, good morning. Good morning, good morning. As you can see, magkapatang mata. Nga karon mag-unboxing ta karon. Ana hilo man ro. Unboxing ta mga bayan ani ato new products. Tanawan. Agoy Ginoo ko. Nabalintong naman atong kamera. So naaday ko sa lauting karon mga bayan no kay yan na mi diri nagigda. Nagagwanta mi diri sa kainit. So okay lang basta kay sama-sama. Ayog liho kabi kay balintong. Ako ning ipang try ning uban ani mga bay niya ang uban o ani pangdimo nato ni sa tiya lano to ano man sa atok oy hawiri sa lang bi ana sa lang oh lang hawiri sa bana na unsa na ako gisugo ni mo lang kaniko nahatay nalihok na kayo nalibat na sila tayo resibo dire sumukay so, ikuan sabi pusa isa naman taon ni oy nalibat na taan ay lang asa ha. So, natay gi-order nga sunscreen, Atomy Organic Coconut Sugar, Evening Care for Set, Atomy Body Lotion, Hand Therapy, Cafe Arabica, Hydra Brightening Care Set, Toothpaste Set, okay, Healthy Glow Base, and Atomy BB Cream. Dako siya bat, dako ay siya tax. So, mo ni siya ang toothpaste. Dagko di no? Mura gagmay itong kuan sample nila sa tua. Sa i-check ha. Dagko ni nga toothpaste. Dagko nga toothpaste. Wow. Nice. No? O ani siya kaning toothpaste. 770 upat ka buok dagko. So nabutang na siya pila. Ibay daw draw. 770. Kung kuan ka, kung member ka, barato ra kay siya. Di ka member, di mahal-mahal gi siya mga bay niya. Lami kay ilang toothpaste mga bay ay. Dagko siya. Dagko oh. Murag katong sa evening 4 care set. Lahi tong gihatag kay murag ano sa naman na oy. Ikuan daw ba, divide daw be 770 divided by 4 kung pila. So, upat ka buok ni. And then, next, Atomy Coconut Sugar. So, nanatay organic na sugar. I love it. Ganahan ko brown sugar mga bay ko. Dili kayo siya. Kuan ba? 770 divided by 4. Imong mata lang. Kuan ni nasad na kayo. Kuan nasad. 192. Nadako di ay no ang sugar niya. Barato ra siya. 192. 192. Okay kayo. 192 ra. And then, nata diri Atomy Hydra Brightening. Excited ako dito. Baka dito na mawala ang aking
ang aking ganda. Oh. Mawala naman noon. Baka dito na lumitaw ang aking tunay na ganda. Okay, ito siya. Ay, malaki. Dako di siya mga bay. Uy, wapa kay siya siglanan do. Dako di kay siya. Sudugay jud kay ni mahurot. Dako kay siya mga bay. Dako. And then this is the one. Yeah, partner. Silang duha partner. Dako kay siya. Oh, wow. I will try that one. Oh, marag nindot jud kay siya. Nag-glow-glow good siya. So, next. Sama ni siya. Oh. Body lotion. Agoy. Kinsa man ro ni mapapa? Noy, imo na sunata, Noy. Klaro. Imo na sunata. Sa? Imo na music. Oo naman. Nagkuan ko diri, uy, nagkuan ko diri. Ha? Nagkuan ko diri unboxing. Sumuni ang lotion mga bay. I will try. Saan man ni, uy? Right. Hmm? Right. Tuyo ka. Ano may nakabutang nga open. Wala. Hindi. Ay, wait, na. Ah, okay, paano? Okay naman lagay. Dili naman ako. Kasi iduot na. Anak mo ng araw niya. So, na-open na. Isa. Smoothly. Abot dari mo. Body care, soap and smooth body from head to toe. With Atomy Body Care Body Lotion enriched with fresh herbs, tangerine oil, and apple juice. Leaves skin feeling and looking healthier. Hala, ni dagan. Okay, wow, napakaganda mga boy. Ang bango niya. Okay, tatlo ito. So, akin na yung inopen. And then, next, we have Cafe Arabica. Dako siya. Dako iya box. Dako sa day ang ilang kuan mga bay. Dugay sa graso din ni mahurot yung isa ka item, no? So, dara. Wow! I love this coffee. I love this very, very much. No. Tumyans. Benbahinon tani. Ha? Wala na may kape diha. And then, next. Hand therapy. So, kung naamoy madalian nga lakaw, and gahi kayo ang inyong mga pala diha. Inyong mga diary, kuan kaayo, dry kaayo. So, this is the answer. Hand therapy. I will check mga bay. So, naka-box siya, and then, another box pag yun. Another box. Laylay siya flavor na ay rose water, soft blue, citrus lemon, shea butter. So, gusto ko yung shea butter. Iba-iba ang kanyang flavor mga bay.
Shea butter sa akin at saka citrus lemon. Okay. And then next, favorite of the people, evening for care set. I have here too. And we will share it all together kung naamoy madimuhan diha. Kung naamoy na ma-invite, you can use this all for them. Okay. And then sunscreen. And then this is, what is this? I forgot. We have 3 sunscreen. Oh, BB cream. We have 3 sunscreen. Okay. Same na ba sila? Dami kailang sunscreen mga bay. This is the sunscreen. Dako-dako sa dugay siya mahurot. And barato ra siya mga bay kung member mo. Pa-register na mo mga bay kay free registration naman dyan siya niya. Every purchase ninyo maka-earn pa mo of points. Niya, ang points ninyo pwede siya ma-convert into cash. So, money ang cream. Kuning i-try ang Atomy products mo. Basin diri ra day ko mahiyang. Daghan ako gina-try but kadyo ko nahiyang kay sige masagit tagluto. And this one is mo ni ang glow base di ay katong magsinaw-sinaw. Try. Mo ni siya katong magsinaw dito, no? Wow, nice. Katong magsinaw ang imong diri. Magsinaw diri. Sa buhok. Wala, nice mga boy. Ang buhok. Ha? Wala, ang buhok man ang kasinawon eh. Maligo sa ako no, kaya ako na ipantry nilang mga product. So, thank you for watching mga boy. Thank you Atomy products. Thank you so much. Ordered, receive. Bye!